Ang wildfire malapit sa Fort McMurray, Alberta, kung saan inilikas na rin ang nasa 6,000 residente. Voluntaryo namang lumikas ang isang pamilyang Pilipino matapos makita ang makakapal na usok na dala ng apoy. May report si Kisha Balatbat. Patuloy na lumalaki ang sunog sa Fort McMurray, Alberta. Umabot na ito sa 21,000 hectares at merkules ng umaga, nasa 5.5 kilometers lamang ang layo ng sunog sa Fort McMurray Landfill. Pero sa pagbuti ng panahon, umaasa ang mga opisyal na bubuti na ang sitwasyon. Less than 1 millimeter of rain fell on the wildfire overnight. Active fire behavior is expected today but should be less than yesterday thanks to cooler temperatures and weaker winds. Winds from the northwest at 10 kilometers an hour are expected today, which should push the fire away from Fort McMurray and Highway 63. Babala ng mga opisyal sa mga binigyan ng evacuation order. Maghanda sa posibilidad na hindi pa makakauwi hanggat sa susunod na linggo. Ayon sa fire chief ng Fort McMurray, 6,600 ang lumikas sa rehiyon anim na daan at kalahati sa mga ito na sa evacuation centers sa Edmonton at iba pang malapit na komunidad. Pero aniya, may mga lugar namang ligtas sa mga apoy. We know that many of the people in the region who were not under an evacuation order also chose to leave yesterday. And that's a personal choice and one that I completely understand. If you left Fort McMurray yesterday, not as a part of the evacuation order, you are welcome to come home. and you're welcome to feel safe being home. The highway is open in both direction and the f traffic is flowing freely. Businesses and day-to-day -day operations continue for many parts of the region. and everything. kabilang sa si mga lumikas kahit walang opisyal na evacuation order ang pamilya ni Mara Ordinario na pumunta sa Edmonton Martes ng gabi para sa kaligtasan ng kanilang anak. Bitbit -bit lamang nila ang ilang damit, pagkain at mga mahahalagang dokumento. Yung usual 4 hours na travel going uh, to Fort, uh, to Edmonton from Fort McMurray is 4 hours. So din drive namin siya kagabi, um, umabot kaming 6 to 6 and a half hours kasi medyo congested yung, yung daanan. Isang taon at kalahati pa lamang sila nakatira sa Fort McMurray, kaya ito ang unang beses na naranasan nila ang ganitong klaseng sitwasyon. Medyo nagpapanik na kami. Then, kasi apoy yun eh, and first time namin ma-experience yung ganon. So, um, na-notice namin na may... Bumabagsak din yung ash na sa windshield ng sasakyan. So may ganong experience feared feared din kasi hindi namin alam kung kung saan kami pupunta initially kasulukuyang silang nananatili sa isang hotel sa Edmonton inalala ni Alberta Premier Daniel Smith ang trauma na naidulot ng sitwasyon sa mga nakaranas ng wildfire noong 2016 diin niya na handa ang probinsya na gawin ang anumang kailangan para maprotektahan ang kaligtasan ng mga taga Alberta. Kisha Balatbat, Omni News, Toronto.